Siyak pa'y agliblibre no rumwar kami. Oo. Baka nairanamit ang ako. Awang kwartana no rumrumar kayo. Ganaros ka ka din, nasimpi mo dyan no da kwartana. Ganun ba? Woy, apa, ipapananggaya, may outfit mo ha. Diyan lang, may kukunin lang ako. Diyan lang. Mapangkakadadim siya ya. Ba't mo alam? Nasisense ko lang. Ibakas tong panahon eh. Darami din nyo ya. La. Nagkimat ka. Apay, kultivate mo. Himala ba ka? Kultivate ka, apay? Kinaray kay ti aso, ti mo alam niya. Ay na, talaga kasta ba kayo, traman natan. Nung kayam, nakatungtong mo ikaw sa maon. Wala mo ko, naibagadakin niya ako. Kapag bigla-bigla daw mo umalays, siguro napintas ti nasara ng trabaho day ko, asawa na ni Emma. Kamu siguro Dapat dinamaw mo kumamot aba kayo. Barbari may sara na mo ni Bilas. Makabilas ka mo. Dati madimkat nga bagbagaan na ka nga bilas, tata makabilas ka. Kumalay mo ba kayo napintas ti trabaho ni Bilas ka? Dalang ulit trabaho mo, nagsapol ka pala ti sa bale. Na may met mo na permanente ba kayo? Kay trabaho ka tatakin engineer ka, sala tumawag. Salad da. Kasano mo di tumawag, diyawan mo laang. Oo. O sige, damagak to, kinibilas mo. Oh, yung bagang mata ba kahit? Yung kaya, mati sa luyaw. Ano iti sagpaw ko dito, hoy? Kala gumatang ti kurusa, nagpalin na diyan. Sa bagay, mabali na dyan. Oh, nay, gamam ta, pa nagumatang kuraos. Yung kaya, mong pagkatang ka. Muta ka pala tindahan na. Pautang da ka mo siguro, kurus lang mat. Ading at bakit eh. Kuros lang at alaga ko, no tangag pa eh. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Ka-Shampoo. Extremely foamy ka-shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan! Bakit eh, kuros lang at alaga ko, no tangag pa eh. Mapamulagay mo kung reklamo pa ilang. Unay, nagdakil magkinita na ito eh. Swerte nga tawa ito eh. Nauli, magtatatilubong ah. Napanan na nga yung tatawad to eh. Oh, maturog na pa eh. Ito naman ti panawin. Up guys, ken panaas. Tinaklinak ken ka panangan lilaw. Apo. Si Baak yun Malapitan nga. Hi, Baak. Unay, pintas na suot mo ah. Ngit kita man tapusig mo. Malamisa natag, sakit ata, bahala ka. Lagi mo na lang napapansin tong pusod ko. Di talaga mapansin ko ata, isutin makikita. Apaya, pagkas na nilumig kan sa. Masarap kumain eh. Ikaw kasi di ka palakain kaya ganyan yung katawan mo. Siguro, nalay nga galaga ni Dim siya, so lumig ka. Nalaing nga galaga nga. Nagkuripot. Siyak pa'y agliblibre no rumwar kami. Oo. Baka nairanamit ang ako. Awang kwartana no rumrumar kayo. Ganaros ka ka din, nasimpi mo dyan no da kwartana. Ganun ba? Woy, apa, ipapananggaya, may outfit mo ha. Diyan lang, may kukunin lang ako. Diyan lang. Mapangkakadadim siya ya. Ba't mo alam?
nasisense ko lang, iba kasi itong panahon eh. Darami din nyo ya. La! Grabe ka naman. Napaka-advance mo naman mag-isip. Hey, kikikas dito mo lahat eh, paparan na ajay. Ba't wala kang kasama dito? Hala, may hinihintay ka rin ano? Nagtambayak lang ito, dati or-oray kaon. Na-advance ka mo lang panunod ka maya. Malay ko sa'yo, medyo masikreto ka rin eh. Samsampi na pala nga pay. Gumatang tikuraos. Pikit ba ka nga duwa? O kanya tag? Awan, nagtamtambay lang. Makamuryot di balay, nagulimik. Puro ating nga babae. Tantambay mo lang. Daka no ti papanan na, lumabas lang ito. Ay, laki pa pa na natin kasi tasok na na eh. Sa lagbeli dancing nga. Ikot-ikot si Paul. Kung na yung nagsikil matata sa bagimon. Kaya mamiti outfitan natin. Bakit ba lagi nyo napapansin tong outfitan ko? Gusto nyo mag-outfit din kayo ng ganito para pare-parehas tayo. Pakawan, pagkamalandang kami ito pa yung outline. Tamatan ni puson mo na yung rumaran ni Al. Ang dami darong mga sansanod ta. Subay kita mo di pinang kapit na takawayan eh. Kung namla kalapol dancer. Bakit ba baak? Oo, ano. No, kasta tabagay. Matukol tapos te. Lagi nyo na lang ako pinagtritripan. Sa susunod kasi, huwag kang magsusot ng ganyan para hindi ka mapagtripan. E paano na lang kung mga tambay dito yung mga kwan? Mga balang modo. Oh. Sa bagay, tama ka dyan, Andres. Buti na nga lang, mababait kayo. Siyempre ore kastoy ka may da respeto mi ti babae. Hindi ka na respeto na ti babae. Hindi lang to pa inayang madisiya. Ukis ti sabanat to nalpas lang aro din, ipalagip mo pa ilang. O di pa sispas. Walang lakot tayo. Awan, tatay pa yung malays na panagudong di palingkay. Pitak tayo na ibang awang tao. Hindi ka mga nagdamdamag. Tayo pa kung may ibang awang tao. Di na paano kung madibanger na. Takman. Kuya, nagkikito na nakalagataw. Sika, mabang kami di ba panamon baka orahin na ka dyan. Diyan man ako pupunta kila Dimsi. May kukunin lang akong gamit sa palengke. Yung kang dalain ni na pala ka mit to, kinay, makatudtudon na eh. Kita mo na eh. Sipngit man talangit eh. Isa pa na dyan eh. Mamaya ng konti, maaga pa naman. Anong harap kahit mo? Kurahin pa yung nagto daw, bago ka umalays. Nung nabas sa taba daw, malalalo bumakatata underwear mo. Sulakit kita yung dantod. May payong naman ako O sige, diyan ka muna. Ako na lang yung uuwi. Baka umulan eh, wala akong payong. Sige, takan. Lagi na lang nilang napapansin tong suot ko. Baka alis na nga, baka umulan pa.